Oh, maraming ang sasakyan dito. Oh. Pila-pila na. May nangyari siguro dyan. Nagkokos na ng aksidente. Oh. Delikado nga ito guys. Baga, itong bagong gulong natin guys, naisabak agad sa snow. Oh, nagpreno siya. Malayo pa lang, makikita mo na pag umilaw yung tail light niya, nagpe-preno siya. Mag-minor-minor na rin tayo rito para hindi guys, good morning. Ayan. Once again, it's Lakay Tracker here. Yan. First of all, gusto kong i-shout out yung mga nagbibigay ng positive feedback, no? Sa video vlog natin when it comes to tracking. Yes! Yung mga nagsasabi sa last video vlog natin na excuse me. Sabi nila, Lakay, good thing at nagpapalit ka na ng gulong mo, which is nagpalit na nga tayo ng gulong natin. Kailangan ipa-align mo pa rin. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, no, walang alignment ang torque. Kaya maghahanap pa ako ng pagpapa-alignment ako somewhere here na lang kapag ka na-deliver ko tong load ko na to. Sa mga nakasubaybay, ang load natin ito galing pa to ng Quebec. Lagpas ng malapit na sa Quebec City, Quebec. O piniknap ito. Delivery sa Calgary, dalawa. At diretso Vancouver. Yan. Magpapaline tayo guys. Papaline contract talaga para balance yung ano niya. Kasi napansin ko rin kapag nagdadrive ako ng patag guys, kapag mababa doon sa right side, kasi dito yung putput niya doon sa gilid pag mababa sa right side, ang mangyayari, yung steering wheel natin, nakaganon, nakaganyan siya. Ang style niya, nakaganyan, ganyan ang style. Kaya kapag hindi naka-align, mababa road, hinihila ko siya pa ganito, para yung pwersa pa ganito. Kaya kailangan ipa-align. But anyway, ayan guys, so nakikita nyo, snow na dito sa nagsimula nang mag-snow. Sa nakasunod sa Facebook ko, kagabi pinapit ko mag-drive, mag-snow na talaga. Medyo madulas to, madulas nga ito, itim At kagandahan din guys, no, na nakapagpalit na tayo ng gulong. That's a good part pa. Ingat lang tayo sa pagmamaneho. Temperature natin -2 na -2. Ito yung nakakatakot. Nagbe-build up na talaga dito ang yellow. Puting-puti na nga Pero paano kumpiyansa ako, gawa nga ng bago lahat ang gulong ko steer tire, yung drive tire ko 4 na buwan pa lang yung drive tire ko bago rin yung drive tire ko. Yes, naka-joyride ulit kayo sa akin mga ito. May nalaglag na nga ang kotse. May nalaglag na nga Madulas
Okay lang, hindi na makakaon yan basta-basta. Lalo pagka ang kotse mo. Dito guys sa Canada, dapat ang sasakyan mo hanggat maaari kung pupunta ka sa highway na ito, it's either pick up, kailangan mo ng all-wheel drive, yung four-wheel drive. Four-wheel drive. Para kung madulas ka, ma-out of control ka, matins ka, makaka-out ka. O kailangan mong tumawag ng pagpahihila sa'yo, towing. Palusong oh. Pagka ganitong mga sitwasyon guys, keep distance lang. Kita nyan, makikita natin dyan sa harapan natin, ang daming mga sasakyan na hindi masyadong nagmamatulid. Madulas eh. Itim, basta itim itong kulay itim itong espalto. Ano yan, delikado yan. Madulas yan. Focus lang sa pagmamaneho para hindi tayo malaglag sa ditch. At keep the distance. Madulas. Itong bagong gulong natin guys, naisabak agad sa snow. Oh, nagpreno siya. Malayo pa lang, makikita mo na pag umilaw yung tail light niya, nagpe-preno siya. Mag-minor na rin tayo rito para hindi tayo mabulaga pagdating dyan. Yes! Pag nagda-drive tayo sa snow guys, hindi natin kailangan makipag-kompetensya. Hayaan natin kung may mga gustong umovertake sa atin. O sige, mauna kayo. Ganun lang yun. Company driver man, owner operator ka man, parehas lang ang initiative ng na dapat pairalin. Marami ng sasakyan dito oh. Pila-pila na, may nangyari siguro dyan, nagkokos na ng aksidente. Delikado nga ito guys, madulas. Delikado, madulas. Ito ba naman Trans-Canada Highway 1 na ito, itong karsada na ito ang pinaka-worst sa lahat na karasada para sa akin Basta diretso na ganito at wala man lang kahoy dyan sa paligid, yan ang delikado kapag ka-winter. Gawa nga na kapag napasa siya, nag-wet, no? Tapos biglang ang temperature biglang bumaba ng negative at nagkaroon siya ng hangin, iihipan lang ng hangin yung wet na ground, itong karsada, magbi-build up na yan ng snow. I mean ng black ice. Kasi walang nakaharang sa tahanan. Mas gusto ko pang tumakbo sa Vancouver, mga paakyatan at palusong dun. Yung mga makikipot doon, yung salubungan, kahit na winter, kahit may snow, kasi hindi ganun katutali madulas doon
At saka syempre ang initiative mo na o diskarte o instinct mo kapag nasa bundok ka, mag-ingat ka na lang. Mag-ingat ang nandun sa isipan mo eh. Dito medyo kapag ka hindi mo nararamdaman yung dulas dito eh, hataw ka pa ng hataw kasi gawa ng patag na yung karsada. Patag na patag. Keep the distance lang. Ito mga ganitong distance ang maganda. May pumaparurot pa rito sa gusto pang mag-overtake talaga. Sige! Tirayan mo, tirayan, sige! Wow! Kape tayo guys, kape. Morning coffee. Itong kotse na to, lagpasan ko na. Trail. Dadaan ako dito sa magpapadiesel tayo rito. Ayan guys, pabalik tayo sa linya. Ayun pala, kaya pala medyo nagmapagal sila lahat kanina dahil sa oversize load na yun. Dalawang trailer. Ito, dire-diretsong linya na to. Ito ang delikado to pag winter.
gasto. Pagka nag-overtake tayo, dahan-dahan lang talaga yan. Alright, balik tayo ulit dito. Ano bang petsa ngayon? October 22. October 22 natin na nakasabak tayo o unang patak ng snow. October 22 para sa atin, para sa akin. Natin to. Black ice. Balik tayo ulit dito sa good thing talaga na nakapagpalit na talaga ako ng gulong sa harapan. Although plano ko na talaga noon pa yun, kaso nga pinabiyahe ako Winnipeg, Hidalgo, Montreal, pabalik ng Winnipeg talagang napakalayo yun. Ilang kilometro yung tinakbo natin na nasa kulang-kulang 6,000 kilometer yung 6,000 kilometro siguro yun sa isang ikot na yun. Oras pa lang guys time check alas 8:08 ng umaga. Ang oras ng first delivery natin sa Calgary is 11:30.
Lalagpasan natin tong isang ito. Basta tandaan nyo, kapag nag-overtake kayo sa snow, make it pag um-overtake kayo, siguraduhin yung safe at saka focus. Hanggat maaari, daanan nyo na agad yung overtaken nyo para hindi kayo yung dalawa sa magkatabi. Yan, ganyan. Nalagpasan natin agad-agad. Tapos balik ulit tayo sa linya natin with caution. Yan. Ayan. Nakabalik ka at may gustong umubortik dito sa pagbigyan mo, mag-slow down ka, palagpasin mo sila. Mas mabibilis sila kaysa sa atin. Tumatakbo lang ako ng 85 to 90 dito, samantalang ang speed limit ngayon dito 110 km per hora. Pero tatakbo lang tayo ng 85 to 90. Tanapat lang ba? So far, wala pa naman tayong nadaanan na na ditch na big rig o truck. Meron isa doon, kotse lang na control, pumunta sa gitna. Tsaka dito sa Canada guys, aware naman tayo sa sa appointment, schedule of appointment. Pero kapag delikado na, naramdaman nyo na delikado, minsan pa nga klinoclose nila ang highway kapag matindi ang dulas. Pwede mo naman sabihin sa sa dispatch mo na sobrang dulas. Message mo sila. Para sa ganon alam din nilang sitwasyon. Sabihin mo sa kanila, madulas ang daan, magpahinga na ako maaga o kaya sarado ang karsada. Yan, para ma-update nila yung customer. Ma-update nila yung customer kasi ang customer mas maigi na yung malik ka kaysa yung hindi ka makarating gawa nga ng aksidente ka sa pinipilit mo lang yung pagmamaneho mo dahil nga mahinabol kang schedule. Mas marami kasing losses yun guys kapag nagkarambola ka. Kahit company driver ka, let's say sabihin natin nagkarambola ka, na-ditch ka, na-aksidente ka, nag-rollover ka, company driver ka, hindi mo babayaran yung truck at saka yung load kasi company driver ka shoulder lahat yun ng iyong ng company mo. Yung mga insurance nun, yung mga kung ano-anong mga deductible nun.
Pero syempre, ikaw na nagda-drive, magkakaroon ka ng record. Pag-record mo yon. At mamay-minusan pa ang driver's license mo. So ang mangyayari, kapag ka umalis ka sa isang company, may record kang rollover. So kapag pumunta ka o nag-apply ka sa ibang company, ang ibang company pagka kapag ka nag-apply ka sa kanila, magkakandak sila ng tinatawag na parang background check sa company previously na pinagtatrabahuan mo, kung anong record mo doon, anong trabaho mo doon, kung paano ba ang pagmamaneho doon, kung anong accident, kasi yun talaga ang inaano nila dyan eh, kung good ka ba na driver doon or bad ka, o ilan ang accident mo, nandoon yun. At kasama rin doon ang driver's abstract. Kukuha ka pa yan sa mismong yung nag-i-issue ng license, which is kung saan province ka rito sa Canada. Yun, kami sa Winnipeg, Manitoba, ang kinukuha na namin ng driver's abstract namin. Kasi nandun kasi lahat ng record mo eh. Record mo sa sa moving violation, ticket, or accident, nandun lahat yun. Sa company naman, nandun yung behavior mo. Naka-record yun kung paano ka makipag-deal sa dispatch mo. Kung balahura ka makipag-usap sa dispatch mo, naka-record lahat din yun. Malalaman din yun yung ang company ina-applyan mo. Siyempre, ikaw ba naman hindi nila i-record lahat yun kasi kasama yun sa employment eh. Kaya napakalaking factor din yung marunong tayong makipag-usap ng maayos sa dispatch natin o sa mga kasama natin sa trabaho. Kumbaga sa yung proper way of communication lang. Alright guys, anyway, magta 30 minutes na tayo nagmamaneho at siyempre focus lang tayo, no? Meron pa tayong isang oras bago makarating dun sa dideliveran natin. At madulas, tuloy-tuloy tayo sa pag-ano natin. Pagpo-focus driving. Merong balak yata nito umovertake. Sige, umovertake ka, mag-slow down ako. Diretso pa naman to, nakita nyo? Doon yung karsada, diretso, wala kang makitang liko-liko. Oh, masarap na matulog guys, malamig na sa umaga. Minsan nagigising ako sa sobrang lamig eh.
nagpapahitor, gano'n. Kape. Yung pag-uwi ko sa bahay, nakita nyo sa previous video natin guys, wala pa talaga akong dalawang araw, wala pang 48 hours, 43 lang. Wala yung magagawa guys, sacrifice para sa pamilya. Isa pag nasa bahay talaga ako, ito totoo ito sasabihin ko. Parang tamad na ako lumabas. Kasi alam ko bilang long-haul truck driver, pag lumabas ako, week na naman bago ako makabalik ng bahay. Mga iba okay lang din sa kanila yung gano'n, pero iba naman tayo. Kumbaga sa ang tao naman kasi kanya-kanya yung preference, madalas mong sabihin. Pero sa akin gusto ko yung lagi nakikita sana at kapiling yung pamilya. Darating din ang panahon yan pag nakabayad na tayo ng truck guys. Kaya samahan nyo ako magdasal matapos ng Lakay Tracker ang truck niya para makita natin kahit pa paano mayroon kayong sinusundan na kagaya ng Lakay Tracker na nakapagtapos naman ang truck. Tsaga-tsaga lang, ganyan lang naman ang buhay. Dasal-dasal. Ang key kasi dyan para hindi kalimutang magdasal kay Lord, humingi ng ang blessing niya lagi. Ito medyo slushy dito, wet. Buti nga wala pang windshield. Kung meron lang windshield, yung hangin na kapag umihip sobrang lamig, tayo na talagang black ice na yan. Tank ako dito sa may husky rito sa strap mo, sa karin ko na empty na ako kung kailan ayaw ko sa mga tatawid bigla ng pagka ganon na snow na tapos huwag kayong bastang magtatawid kasi hindi basta-basta nakakapreno yung truck na yun, madulas talagang karambola kayo yan.
up na nga ng bloke ng yelo rito sa ano, dito sa spalto, matigas na yelo. Sabay maglilinis din ako ng ano, windshield natin. Focus. Tayo sa Strathmore na, guys. Papadiesel tayo sa Strathmore full tank. Black ice na nga. Pinasiraan pa rin. tayo, magpapadiesel up lang ako dito sa kaming Husky diesel.
pumasok ka. Yan. Kape, kape, mga lude. Watawat ng Canada. Ay, papalo, nakakaraos sa buhay. Sipag ang puhunan. Yung lakas mo ang puhunan dito sa Canada, guys. Sa palagay ko kahit saan ka lugar mapunta naman. Lakas ang puhunan. Dapat lagi tayong malakas pagtrabaho. Okay. Ito, papadiesel muna tayo rito. Diesel. Keep left to Highway 1. Triple tank tayo rito. Buuin natin lahat. Turn right at the traffic light, then take the first right. Alright guys, dito tayo sa stopover muna para sa diesel. Kaya okay. Turn left on Westlake Road, then take the first left. Ito, dito na lang tayo. Okay, yan guys, dito na tayo. Stop over muna tayo at yun na nga, putulin ko na muna yung video vlog natin dito. Magpa-diesel ako, tapos focus ako mag-drive. Once again, thank you for watching guys. Lagay ko muna ang sarili ko sa on duty para sa diesel. Ingat kayo lagi. It's Lakay Tracker here. Peace up. Bye. Lakay Tracker.